Hello mga Mare at Pare, it's me, Traveloier, and welcome back to my channel! So actually, last day na namin sa Boracay today, pero ngayon lang ako nag-intro para nakalimutan ko siya. Kasi na-amaze ako syempre sa ganda ng Boracay as always. So, kwento ko sa inyo kung paano kami nakarating dito, kung ano yung mga requirements, mga need fill upan and everything. Panoorin nyo yung aking ginawang vlog, yung sa saliva test. Yan. Ito yung check the link. Ganyan. Check the link. So yun, kung papansin nyo, medyo tan o negra nami. Di pa rin kasi matatawaran ang isla ng Boracay. So kahit may mga curfew, liquor ban, ganyan, go pa rin tayo dito sa Boracay. So yun. So papawatch ko sa inyo yung video, and again, please don't forget to like, subscribe, and tick the notification bell para updated ka sa mga vlogs ko. So, sa Boracay. So, watch this! Tayo ng 4 cheese, sizzling oyster, saka sizzling bulalo. Gawin natin mabasang order. Boracay at night, ibang-iba siya. Way back. Diba? Sobrang dilim ng party. So here's our second day in Boracay. After the rain, there's a rainbow. Char! There's a
bit sunshine over there. Tapos na ang English. Ayun. Yan ang Boracay. Boracay is still go. Walk, walk, walk. And here we are sa famous rock where Mama Mary is there. Tahan natin. So we're going here, here, and here goes Mama Mary is here. Welcome to our room. Ika, pasok. So, ayan. Henan Group of Resort UBC Sanitize. So, nasanitize tong room na to. Okay? So, nakuha namin to via Agoda. So, good for 4 people. So, meron 2 single na beds here. Ika, pasok ka pa. So, ito yung CR. Yun lang nga, may tao. Sino nasa loob? Ex muna. Ewan ko kung sino. Anong ginagawa? Kausapin mo nga. Tao po. Ayong. So, kung meron ka mga importanteng mga jewelry or something, kayamanan, put mo here. So, ito naman yung kanyang description kung paano gamitin. Bedroom. Welcome to my master's bedroom. So, ito may king size. Hindi ako sure kung king size siya or double size. So, malaki-laki siya sa single. Siya single. So, ito single. Yan. So, ito pa. Meron tayong parang coffee table here. So, Lyka, meron din silang pamask. Yan. So, with Sanicare and alcohol. So, ayan. TV again. Hindi ka sunod ka sa akin. So, welcome to our veranda. Wala lang tanawin, pero pwede ka dito mag-picnic, you know, and everything. So, that's it. Going home, binayaran ko is 200 for adult, 180 for student. So, lahat-lahat na yon. Ayan, may pa-sticker. Kasama na yung tricycle. Papunang airport. So, sakay na tayo ng boat. Bus 21. Sakay tayo ng bus 21. Sakay kami ngayon ng bus papunta Maynila. Ito na, pauwi na tayo. And that's our fun time vacation video. Again, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification below para updated ka sa mga vlogs ko. Okay, it's me, Traveloier. Thank you for watching!